Bilang ng mga bahay na sinira ng bagyo sa La Union, umakyat na sa 61. Samantala, mahigit 4,000 mga bahay naman ang partially damaged. Ito at iba pa sa ulat ni Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV Balitang Amianan. Mula sa dingding hanggang bubong ng bahay na ito sa Luna, La Union nasira matapos tangayin ng malakas na hangin dulot ni Bagyong Maring. Yung ngayon sa mga bahay, siyempre ang gawin natin dyan, i-assist namin kung totally or partially, then i-report namin sa DSWD. Sa datos ng Provincial Government of La Union, as of October 14, 2021, umakyat na sa 61 bahay ang totally damaged, habang 4,200 naman ang bahay na partially damaged. Posible pa raw itong madagdagan dahil tuloy-tuloy pa rin ang isinasagawang validation at assessment sa probinsya. Sa mga ganitong pagkakataon, nagbibigay tayo ng konting tulong lang naman, pero they can start na gumawa ng simpleng shelter sa kanila. Bukas ang provincial government sa tulong na ibibigay ng pribadong individual at iba't ibang NGOs. Pero kung manggagaling sila sa labas ng probinsya, kailangan magpakita sila sa border ng negatibong RT-PCR test result. Hindi rin nakaligtas sa bagsik ng Bagyong Maring ang ilang paaralan sa probinsya ng Cagayan. Ilan din umano sa mga module ng mga estudyante ang nabasa dahil sa baha. To include mga kompara, mga computer daw. Pinapa-investigate ko yun. No? In one of the high schools, mga computer ay nabasa din daw. Bagamat biktima rin ng pananalasa ng Bagyong Maring, nagdesisyon ng ilang residente na tumulong din sa ilan pang nasalanta ng bagyo. Kaya sinabi ko po sa sarili ko na pagkatapos nito, ma'am, babawi ako. Kaya yun po, ma'am, nagano po ako ng mga pagkain. Nagsinulisit ko po yung mga family ko po sa relatives namin sa abroad, ma'am, para may maibigay po kaming pagkain. Tulong-tulong ang mag-anak ni Christine Lea sa paglilipak at pagluluto ng mga pagkain at ipinamahagi sa mga apektadong residente. Jasmine Gabriel Galban para sa GMA Regional TV.